morning guys. Today is Monday. So, nandito ako sa office ngayon. So, di ko na vlog yung kanina pag-alis ko kasi nagmamadali ako. So, bibili muna ako ng food for my breakfast. Then, maya-maya exercise naman tayo. Okay? One eternity later. Nakabili na ako ng aking breakfast. So, maya-maya babalik ako guys. Mag-work muna ako kasi today is dance workout sa Camp Reset. So, I'll be back. Audio Jungle. Audio Jungle. 2,000 years later. Hi everyone! So, papunta na ako sa workout nakin today. So, today's workout is dance workout, sumo, zumba, and sayaw-sayaw. So, ayan. Balik ako mamaya pagdating ko doon. Ayan, medyo masakit yung ulo ko. Try natin mamaya after ng workout. Kung masakit pa din siya, I'll take medicine na. Hi guys! Nandito na ako. Hindi pa kami nag-start. Time check 6:40. Wala pa, kulang pa kami. So maya mag-start na kami. So, medyo masakit yung ulo ko. Pero I think okay na siya maya. Nilalawa ko lang sa aking ina. Hindi mo lang sa Wawawi. Thank you so much for watching guys. See you next time. Bye.